kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Kumusta po kayo? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rod, 32 years old at isang private school employee dito sa Bacoor, Cavite. Wala naman akong kwento na gustong ipabatid sa iba. Ang gusto ko lang po sana ay maiere ang huling mensaheng dapat siguro ay sinabi ko sa aking dating karelasyon. Naghiwalay na po kasi kami noong December 1 kaya hindi na ako nagkaroon ng sapat na oras para maibahagi sa kanya. Kaya naman, sa inyo ko na lang idadaan para maipaabot ko sa kanya ang nilalaman ng puso ko. Sa loob ng 9 na buwan, ikaw ang aking naging pahinga. Sa iyo ako sumugal at walang takot na nagbahagi ng pagmamahal. Nagpapasalamat ako sa panahon na hindi mo ako pinili. Dahil dito, natutunan kong lumaban at ipaglaban ang taong gusto ko. Kaya naman kahit na mas marami kang tanong, sa huli ay mas pinili mong manatili sa tabi ko. Araw-araw din naman kitang pinili. Sabi nga ng isang kanta, kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Salamat dahil nagkaroon ako ng pahingahan sa panahong pinanghihinaan ako ng loob. Gusto kong malaman mo na kapag sumasabay ako sa iyo sa jeep habang pauwi, yun na ang pinaka masasayang biyahe na meron ako. Kontento kahit pagod dahil nandyan ka at ramdam ko na ligtas ako sa tabi mo. Inaamin ko hindi ako naging sapat. Pero kahit ganon, ipinaglaban kita sa bawat umaga, sa bawat gabi, at sa mga panahong hindi tiyak ang lahat. Hindi ko tinapon yung mga pictures mo, yung mga damit mo, yung mga pabango at yung Superman na tumbler. Itinabi ko sila para magsilbing paalala na minsan may taong pumili sa akin at nagpadama na kahit hindi ako perpekto, karapat-dapat akong mahalin. Maikli ang 9 na buwan lalo na sa gaya kong minsan lang makaranas ng totoong pagmamahal. Sa tuwing binabalikan ko ang mga sandaling pinagsamahan natin, hindi galit o panghihinayang ang nararamdaman ko. Kung hindi, pasasalamat. Pasasalamat sa makulay na panahong pinagsamahan natin. Gaya ng isang nobela, natapos man ang ating kwento, masaya akong babalikan ang kabanata kung saan ang kamay mo, ang hawak ko, at sa mga yakap mo ay payapa ako. Kung nasan ka man ngayon, Angelo, panalangin ko ang iyong kasiyahan at kaligtasan. Huwag mo sanang pababayaan ang sarili mo para hindi ka na laging magkasakit. Matagpuan mo sana ang pagmamahal na inilaan sa iyo ng mundo. Huwag mo akong intindihin. Gaya ng pag-agos ng tubig sa ilog, umaagos ang aking paniniwala
na matatagpuan ko din ang nakalaan para sa akin. Hindi man natupad ang pangako ng awit natin, lagi mong tatandaan na mahal kita, papunta at pabalik. Maraming salamat po, Kumikinang Natambalan, sa pagbasa ng sulat ko. Mahal na mahal ko po kayo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rod. Saan ba ko lalapit? Mga words nito ni Rod, pwede talagang gawing kanta eh. Oo. Inspiration for a song, for a poem. Ganda. Tama. Parang sarap naman na pakinggan na ikaw pa rin ang pipiliin ko papunta at pabalik. Oo. 'Di ba? Mga ganong eksena. Pwede. Ang ganda. Ibenta mo sa mga singer-songwriter. Ayan, oh. Send mo kay Titan Jello. Ayan. Yan po ang aming singer-songwriter na DJ dito sa Love Radio. Tama. Alam mo, ganun talaga. Hindi naman talaga lahat ng mga nakakarelasyon natin ay talagang nakakasama natin forever. In fact, walang Yes. forever eh. Oh. Makakasama lang natin talaga sila at a certain period, at a certain season. Ang maganda lang na nakikita ko sa iyo, Rod, is that ang intense mo magmahal. Ang swerte ng susunod Oho. na mamahalin mo. And this is dapat yung breakup dapat ganito dapat ang mukha. Diba? Pero hindi ganyan yung breakup talaga. Yung walang galit, Oo, yung malinaw sa inyo ang Oo. dahilan na minsan pareho yung mahal ang isa't isa pero Talagang things sadyang didn't it's work, not diba? it's not possible. Tsaka yung mga sinasabi nitong si Rod na parang I wish you well, sana 'di ba, mag-alagaan mo yung sarili mo para hindi ka magkasakit. Yan yung hope natin na mukha ng Oho. paghihiwalay. Kasi Oho. sa tunay na buhay, Oho. in an imperfect world, 'di ba? Correct. Oho. Ang tunay na paghihiwalay ay ganito. Mamatay na sana siya. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi siya mamatay-matay. Palibhasa, totoo nga na ang masamang damo, matagal mamatay. Hoy, Ganon. Nicole Yala, bumalik ka dun sa likod. Yung Nicole Yala Balahura. Yung Nicole Yalang may ugali. Yung Nicole Yalang sinaktan ng sandamukal na ex. Oh. I don't think there was ever an ex, Jigs, na parang yung may mga ganito yung salita ko, na parang ikaw yung, wala. Iniisip ko pala yung mga ex ko, hindi ko masabi yung salitang pahinga. Hindi Pagod na pagod. Oo, hindi ko masambit, nakakaloka. 'Di ba? Ang ganda eh. Oo. Na may mga tao talagang ang kanilang paghiwalay ay sadyang because it's really just Oo. not meant to Oh. be. Pero Rod, alam naman natin aminin na natin na real talk lang na Mm. sa mga ganitong klaseng mga pananalita, andun pa rin yung Mahal mo hope. pa rin. Mahal mo pa rin din siya. Na hoping na mapakinggan niya tong na to Oo. na baka merong Maantig. Oo, yan. Kasi sinabi mo papunta tsaka pabalik eh. So Oo. parang full circle moment Correct. eh. Oo. 'Di ba? Kung sana sinabi mo na mga papunta lang, 'di ba, wala Oo. nang pagbalik, Oo, may 'di ba? pagbalik Maniniwala pa. Kaya lang may pagbalik ka pang nalalaman. So parang di kami naniniwalang naka-move on ka na talaga. Oo. Sabi ko sa iyo, Jegs, hindi ito yung mukha ng paghiwalay. Kasi yung tunay na mukha ng paghiwalay. Hindi, pero parang. Oo. Parang may kaunti. Kasi, Well, you can correct us if we are wrong. kasi last year pa to and wala na, para sa akin wala nang dahilan na bakit ka pa December, no? Oo. Bago lang. Grabe ka naman. December lang eh. Ano pala ngayong March? Kung totally na talagang wala na, di ba? Mananahimik ka. Yun yung yun kasi yung pinaka the best parang reaction. ano lang. Tsaka wala. Oo. Pagka sinabi mo kasi talaga naka-move on ka na, naka-move forward, wala ka nang mararamdaman maski hate or anything. Oho. Ewan. Oo, Baka may Oo. meron pa. Kasi hindi mo nasabi to nung yung maghihiwalay Oo, kayo correct. Dumaan ka pa dito So sa may mga pagsisisi ka pa ba tambalan. na hindi mo nasabi? Kasi kung Oo. sana nasabi mo, baka may balikang naganap. Oo. Kasi sabi mo, papunta pabalik eh. Ayan. Huwag ka kasi minsan masyadong poetic. Ayan, tuloy na. Binalik sa'yo, papunta pabalik mo eh. Oo. May Bilang pa- mga veterano na rin din Oo. pagdating sa mga heartbreak. Ayan, di ba? Huwag kami. Kasi ang tunay na mukha ng paghihiwalay
Ano? Diba? Ano? Yan yung pinalit sa akin? Grabe! Nakakayamot ha? Hindi ko alam isang araw kahinaan niya na pala yung pangit. Kahinaan niya na pala yung mukhang chonggo, di Ay, ba? pigilan niyo yung Nicole Yala. Nicole Yala in 2004. Yan yung nag-forward na character. Yung dahilan kung bakit pumunta sa Love Radio ay para to nurse a broken heart. Nicole Yala 2004, balik! Balik sa likod. Balik sa likod. Nicole Yala 2026 na to. Dapat Ayan. better version. Correct, oo. Nakakaloka! Oo. Well, ganito na lang. Whether or not, parang you feel like sana magkabalikan and hopefully na pag narinig yung message, may pagbabalik na maganap, di ba? Ang mahalaga naman ay maging open ka para sa mga susunod na relationships na coming. Ang maganda naman dito sa'yo, ganyan ka magmahal. Di ba? Iniisip mo na sa mundo ng kaguluhan, sila ang kanila, yung karelasyon mo, ang kapayapaan. Ang taray. No. Parang never kong maiisip yun na i-describe sa akin na ikaw, Nicole, yung peace ko. Paano? O parang, ikaw ang aking kapayapaan. Saan part? I don't know. Paano magiging payapa Kaya yung nga, buhay? di ba? Parang which among the Nicole Yalas? I don't know. Wala naman yata wala. O, Wait. Sila nga nagkakagulo eh. Diba? Walang payapa sa kanila eh. Wala akong nakikita na parang isang karakter ko na payapa na nasasabihin mo na, grabe no, pagkausap ko talaga ikaw yung aking kapayapaan. Kaya aking pahinga. Oo, hindi, parang wala. Pag kami nagsabi talaga niya sa akin, sabihin ko talaga, etchos ka, anong gusto mo? Mangungutang ka, no? Ay, nako, Rod Pero ang ganda ng mga ang ganda kung paano ka magbitaw ng mga salita. Yes, we appreciate talaga. Kakatuwa. Kakakilig siya eh. Parang fairy tale lang siya. Oo, parang ganun. Pero sinasabi ng utak at experience namin Na parang this is supposed to be a breakup sound, correct. diba? Hindi, baka lang, Jegs, hindi lang tayo sanay. Kasi sanay tayo sa even in our own experiences, tsaka yung kinikwento ng ibang tao sa atin na ang mukha ng paghihiwalay ay galit. Hindi lang tayo sanay na payapa yung Kasi mukha ang ng tanong ko, paghihiwalay. bakit hindi mo sinabi sa kanya nung Kaya nga, maghiwalay kayo? parang tanga din eh. May payapa ka pa. Oo nga, magaling ka magsalita, tanga ka naman. Charot! Sorry na, Rod. Patapos na kasi yung linggo eh. Oo. Pagka ganitong patapos na yung linggo. Yung kabaitan ko na. Yung lang kami sa kasi hindi namin na-experience yung ganitong klaseng breakup. Bitter lang kami. Oo, umiiyak kami. Correct, ganyan. Ikaw parang parang nagpa-party ka pa kinabukasan kasi move on ka agad. Parang nagpapasalamat ka pa sa hiwalayan ninyo eh. Diba? Na ang dami mo natutunan. Kung makaano ka rin daw naman talaga, Rod, akala mo naman 9 years. 9 months lang naman. Chares! Binasag! Joke lang, Rod. We are happy for you that you are that kind of person. Hindi kami sanay. Kasi hindi talaga ganyan yung mukha ng And based on human experience, Yes. hindi kami sanay na may ganito. Well, it's a new thing for us. Yeah. We're thankful that you shared this with us. Tama. Salamat, Rod. Itigil na natin to kasi masaya ka nung una, kaya lang. Baka kung ano pa masabi namin, di ba? Salamat, Rod, for sharing your story with us. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. Yun, Rod. Sige na. Baka Baka naman masabi sabihin. Oo, tsaka baka sabihin mo naman, burst your bubble. Hindi pambasag naman. naman tong dalawa na trip to. din ka. Basag trip, ito naman, okay naman ako. Tapos itong dalawang to. Pinaghirapan ko pa ngayong sinulat ko. Kaya nga. Para dramatic. Hindi, ganda. Sinabi naman namin ganda. Maganda. Kami lang, mga real talkers lang kami. Oo. And wala naman kami magagawa kung ang real talk mo ay ganyan. Di good for you. Yan. Di sana all. Yan yung sana all. Sana, Rod, ma-meet ka namin. Pag may time ka, bisitahin mo kami. Tama. Tapos gawan mo kami Pag-usapan ng natin. tula. Oo. Kasi maganda kang Oo. Tapos gawa tayo ng kanta. Tama. Yan. Ganyan. O siya. Alright. Salamat. Bye. Salamat everyone sa pagtutok. Ingat po kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!